Hello mga par! Welcome back to my channel. This is Renzo speaking. At sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako po ay isang spoken word poetry artist for almost 5 years. At ngayon ay nasa pangatlong hakbang na tayo sa pagsulat ng ating pangmalakasang tula. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka naman! Ngayon ay pag-uusapan natin kung ano ang mga dapat gawin o ano ang mga kailangan gawin upang mas maging epektibo pa ang iyong tula. At ito ay ang pinakapaborito na hakbang sa lahat. Ang oras sa pagsusulat ng ating tula. Ito po ay mas detalyadong paglalahad at itong pong video na ito ay nakafocus lamang sa hakbang number 3. So, kung hindi ka pa nakapanood ng hakbang number 1 at 2 ay panoorin mo muna. Tapos, bumalik ka sa videong ito upang ikaw pa ay mas magabayan sa pagsulat ng ating tula. Alright. So, tip number 1. Write all you can. Hindi ko po gaanong ma-expound pa ito dahil this is very understandable. Lahat po ng nasa isip nyo, lahat ng maiisip nyong mga linya o gusto nyong isulat ay isulat nyo po. Hindi po importante kung ito ay maganda, ito ay pangit, ito ay hindi nakakatawa or ito ay hindi masyadong malungkot o kahit ano pa man yan. Basta't naisip mo yan ay isulat mo yan. Huwag po nating isipin kung ano ang sasabihin ng iba tungkol sa ating tula. Ang importante po ay tayo ay nagsusulat para makapahayag. We are here to write, to express, and not to impress. Lagi po nating tatandaan yan. Tip number 2. Ito ay ang personal preference lang po natin. Ito ay ang ating rhyming. Sa rhyming po, may maraming klase ng rhyming. May end rhyming, may slant rhyming, at marami pang iba. Meron ding multisyllabic rhyming. So ngayon po, hindi muna natin yan pag-uusapan para hindi kayo malito sa ating video na ito at para hindi na rin mas mahaba ang video natin. So ang una nating pag-uusapan ay rhyming. Ito po ay again personal preference. So kapag gusto mo ng rhyming ay mag-rhyme ka, at kung hindi mo naman gusto ay sige, huwag mong i-rhyme. Pero personally, I recommend po sa mga bagong nagsusulat o nagsisimula pa lang sa pagsulat ay i-rhyme nyo po ang iyong mga tula. Dahil po, ito ay mas nakakatulong na mag-isip ka o ito ay isang mental training na din sa ating isip upang makahanap tayo ng mga salita na nagra-rhyme sa isa't isa. Tip number 3. Ito ay tinatawag nating clipping. Ano ba ang clipping? Ang clipping po ay ito ay ginagamit kapag ang linya ng inyong stanza ay napakahaba. Ang gagawin po natin kapag napakahaba ng linya na inyong ginawa sa isang stanza ay pwede po natin yang i-clip o putulin sa gitna, tapos yung naiwang linya ay isusunod po natin sa ibaba. Ito po ay tinatawag na clipping. Tip number 4. Be creative. Dito po natin magagamit at mapapa-expand ang ating creativity. Dito po lumalabas ang iba't ibang style o estilo ng mga manunula. May iba na gusto nilang nakakatawa, may iba na gusto nilang multisyllabic rhymes yung tula nila. Meron ding iba na gusto nila na may jokes ang mga tula nila at iba-iba pa. Pwede mong gawing creative ang iyong tula sa paggamit ng ating technique na cut it deeper. Example po ay kapag sumulat ka ng isang linya na umuulan, kung gusto mong sumulat ng umuulan at gusto mong itong mas maging creative pa, pwede mong isulat doon na ang mga luha ng himpapawid ay tumutulo. Ganon. So, mula sa umuulan ay naging mas creative siya sa ang luha ng himpapawid ay tumutulo. So, yun ang isa sa mga example ng be creative.
Iba't ibang estilo po, iba't ibang technique, iba't ibang approach ang ginagamit ng mga manunula. So kung ikaw gusto mo ng ganito, ay pwede mo yang gamitin dahil ito ay ang gusto mo or ang personal preference mo. Tip number 5, give it time o bigyan nyo po ng oras ang iyong tula. Kapag hindi nyo kayang tapusin ang inyong tula sa loob ng isang araw ay bigyan nyo po ng oras ang iyong sarili. Dahil lumalabas po ang creativity natin kapag hindi natin pinipilit ang sarili natin na gumawa ng isang bagay. Papahingahin muna natin ang ating utak at sa loob ng ilang araw o isang araw lamang kapag ikaw na ay nakapahinga, bumalik ka sa iyong tula at maso-surprise mo ang iyong sarili kung gaano mo o gaano ka kaganadong magsulat ng iyong tula. Always remember po na ang paggawa ng isang masterpiece ay nangangailangan ng saktong oras. Wala pong masterpiece na nagagawa overnight alone. Ito po ay nangangailangan ng patience at saktong creativity. At yan na nga po ang ating hakbang number 3 sa pagsulat ng isang epektibong tula. Maraming salamat po kapag nakaabot ka na sa puntong ito. At kung may katanungan ka, may gusto kang idagdag, meron akong nakalimutan, ay i-comment mo lang sa baba. And kung may gusto kayong ipacheck na mga tula, as always again, ay meron po tayong Facebook community group na pwede mo dong i-post ang iyong tula at bibigyan natin yan ng honest feedback. Thank you so much for watching, and this is Renzo speaking. To God be all the glory.